Yun ni ang tao digdi sa may parting dayangdang. Dahil kami ngunyan makahanap ng parkingan. Duman kami mapunta sa may gilid na to, kundi grabe ang tao. Technical coronation of the image of Our Lady of Peña Evangelist, Brukyaw. Yes. That's the second word. And ngayong araw, hinahagad sa kaibahan ng politiyo ang sumesta at sa mayong parokyo na pre-diaconal program na sinasabihan para ng kanilang SKK. Nagpuuran naguran pa. Mayo na. Mayo na. Dahil kopya kan kamera.